Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Puri nakasikuha lagi ng kun amat mamano salam kalilintan na batalod mambugin sumananin sa giyang kaya dunia sampor na salungan na more. Mga idea apung gulala na sa bunibunian maranos muna siya ka na idi ikukurmat na di perinarino sa giyong kota mga riyak na paganero na si sura mga tara na sampur na una iki ay maima na kati sudi ang nakaroon di ipalilalilang na di ikukurmat na banyog datang ka isa sudi sabab sa di tatagumpya sa suara ko sa wassalam.
Senasa